Bili muna tayo eh. Picture muna. Wow. Picture mo na, picture. You know, malalim pala doon, tubig pala yung doon. Doon mamaya madami din naman doon. Doon parang bed. Delikado dari yung picture lagi, mga lalong mo dara mo. Natingala na ka nalumot. Natamo na na guys. Hindi na makuha kay nang gahi na. Ilawom din ba? Doon na din kasi. Ayoko mag-live na lang. Mag-live ako. Mag-live na yung music. Kung wala rin dayon to itong primero nga. Slide ang ligid sa Apalisa. Grabe yung kapal dito. Siguro kahapon umulan no. Natraw, tingnan mo yung Tingnan mo yung atop nila. Tingnan mo yung atip nila. yung atubong. Atupins. Atupin. Tingnan mo sa taas oh. Padapli na tadaan yung mag-skinit pa. Yan, maglakaw. Yung picture padaan yung lakaw. Yung bubur rin to. No kaya. Kahit dito na lang tayo, no? Bukos yun na siyang rakil. Hindi gas, may rakil. Oo. Gas kaya. Nag-live yung sister. Pakita na yung init. Ha? Live na. Ganyan. Tubang. Tubang bos. Video ada. Ayo break dito na.